bungad na eksena, isang babae ang yumuko mag-isa sa kadiliman at sumisigaw ng tulong, bago siya hilahin ng isang hindi nakikitang puwersa na maaaring maging mas malikhain. Ang eksena ay pinutol sa dalawang matalik na kaibigang Amerikano, sina Amy at Stacy, na nagbabakasyon sa Mexico kasama ang kanilang mga nobyo, sina Jeff at Eric. Habang ine-enjoy ang kanilang araw sa isang Cancun resort, biglang napagtanto ni Amy na nawalan siya ng hikaw. Ang grupo ay nagsimulang maghanap para sa hikaw, hanggang sa sila ay nilapitan ng isang aleman na turista na si Matthew. Ibinalik niya ang kanyang hikaw, na sinasabing natagpuan niya ito sa swimming pool. Nagpapasalamat siya dito, at inanyayahan siya ng grupo na sumama sa kanila sa inuman, na sinangayunan niya na sumama. Habang naguusap sila, sinabi sa kanila ni Matthew na pumunta siya rito kasama ang kanyang kapatid na isang archaeologist na si Heinrich. Nakamakailan lamang ay nawawala dahil ang huli niyang natukoy ang kanyang lokasyon, ay isang archaeological na isang malayong mayan sa gitna ng kagubatan. Nagpasya si Matthew na pumunta doon kinaumagahan, kasama ang kanyang kaibigan na si Dimitri. Pagkatapos ay tinanong niya ang mga mag-asawa kung gusto nilang sumama sa kanila, at masaya nilang tinanggap. Pagkatapos, ang mag-asawa pati na rin si Matthews, ay nagpalipis ng kanilang gabi sa beach. Sa panahon na ito, tuluyang nalasing si Amy at gustong sumayaw, siya ay nag-request na sumayaw sa kanyang boyfriend na si Jeff, ngunit siya ay pagod na at gusto na niyang magpahinga sa hotel room. Si Amy na gustong mag-enjoy pa, kaya nagtanong siya kay Matthew na kung gusto niyang sumayaw ng isang German dance na kasama niya. Habang nagsasayaw silang dalawa, pinagmamasdan sila ni na Stacy at Eric, at ang huli ay pumusta na malapit ng halikan ni Amy si Matthews, gaya ng kanyang hinulaan. Ang lasing, nagsimulang mapalapit si Amy sa lalaki, ngunit bago sila makapag-ugnayan, nakialam na si Stacy at inilayo ang kanyang kaibigan. Kinaumagahan, naghanda si na Matthews at Dimitri, kasama ang dalawang mag-asawa, para sa kanilang paglalakbay sa isang liblib na nayon. Pagkababa sa istasyon ng bus, nahihirapan ang grupo na makahanap ng masasakyan patungo sa mga liblib na nayon, na 18 kilometers ang layo mula doon. Lumapit sila sa isang lokal na taxi driver at hiniling na dalhin sila doon. Gayunpaman, pinayuhan sila ng lalaki na pumunta na lang sa ibang lugar, na iginiit na ang templo ng Mayan ay hindi isang magandang lugar upang bisitahin. Hindi alintana, ang grupo ay nagpipilit at nag-aalok na magbayad ng doble, sa huli ay nakumbinsi siya. Dinala sila ng driver patungo sa kanilang destinasyon at kalaunan ay ibinaba sila sa gitna ng kagubatan, kung saan kailangan nilang maglakad. Nag-aalala si Amy kung paano sila makabalik, ngunit sinabi ni Matthew sa kanya na mayroon siyang satellite phone, na maaaring kumuha ng signal mula saan man para tumawag ng taxi. Pagkatapos nito, ang grupo ay gumagamit ng isang hand map upang mas madali ang kanilang daan patungo sa gubat. Hindi nagtagal ay narating nila ang inabando ng jeep ni Heinrich, na nagpapatunay na nasa tamang landas sila. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon, isang clearing at isang mataas sinaunang guho na matatagpuan sa gitna ng gubat. Ngunit bago sila makaakyat, nakaharap sila ng ilang taganayong maya na armado ng mga kutsilyo, pana, palaso, at mga baril. Sinisikap ni Matthew na tiyakin sa kanila na wala silang pananakot, ipinapaliwanag din ang layunin ng kanilang pagbisita, gayon paman, ang mga taganayon ay hindi nakakaintindi ng Espanyol o Ingles. Samantala, si Amy ay nakatayo sa likuran at kumukuha ng mga larawan gamit ang kanyang kamera, hindi pinapansin ang kabigatan ng sitwasyon. Sa panahong ito, hindi niya sinasadyang natapakan ang ilang baging, na naging sanhi ng pagiging maliksi ng mga taga-nayon, na iniisip na sila ay nagalit dahil sa pagkuha ng litrato. Sinubukan ni Dimitri na iabot ang kamera bilang tanda ng paghingi ng tawad, ngunit sa pagkabigla ng lahat, siya ay binaril sa dibdib gamit ang isang palaso, bago siya barili ng matandang mayan hanggang sa mamatay. Ito ay isang lubhang detalyadong escape room, ikinasindak nito ng grupo, at tumakas sila sa hagdan ng mga guho. Kakaiba, hindi sila hinahabol ng mga taga nayon, sa halip ay hinintay sila sa ibaba. Sa sandaling maabot ang tuktok, natuklasan ng grupo ang isang inabandunang ng kampo at isang balon na parang baras. Sa gitna, lumingon-lingon si Matthew sa lugar at nakita niya ang isang kakilakilabot na lugar, ang bangkay ng kanyang kapatid. Lahat ay nabigla nang makita ito, at hiniling ni Amy kay Matthew na tumawag ng tulong. Gayunpaman, ang kanyang satellite phone ay kinuha ng mga taga-nayon sa naunang paghaharap. Ngayong naipit na sila, iminungkahi ni Jeff na dito na lang sila maghintay hanggang sa may sumagip sa kanila. Naniniwala siya na tatawag ng pulis ang staff ng hotel, kapag hindi sila bumalik para sa kanilang check-out. Kinabukasan maliban na lang kung, sinadyang ipinadala sila ng hotel dito para maging isang ritual sacrifice. Maya-maya lang ay narinig nilang tumunog ang telepono mula sa isang lugar sa loob ng guho. Kinikilala na ito ang ringtaw ng kanyang kapatid, nagpasya si Matthew na bumaba para tingnan. Kumuha siya ng parol, ikinabit niya ang isang lubad, at dahan-dahan siyang ibinabani na Jeff at Eric sa baras gamit ang isang overhead crank. Sa kabutihang palad, ang lubad ay lumabas na napakahina at ang mga snuff nito, dahilan upang bumagsak siya sa ilalim. Nag-aalala ang natitirang mga miyembro ng grupo, ay nagpasya na ang isa sa kanila ay dapat bumaba upang tumulong. Habang inaayos ng mga lalaki ang lubad, nagboluntaryo si Stacy na siya ang pupunta. Pagkatapos ay itinali nila ang lubad sa kanya at dahan daw ang ibinaba. Gayunpaman, hindi sapat ang haba ng lubad para dalhin siya pababa. Dahil dito, kinalas niya ang kanyang sarili at tumalon sa maruming sahig. Sa kanyang malas, napadpad siya sa isang sirang parol, dahilan para tumagos ang isang tipak ng salamin sa kanyang tuhod. Sa kabila ng matinding sakit, hinugot niya ang tipak ng salamin at tinakpan ang sugat ng isang piraso ng tela. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid at nakita niyang paralisado si Matthew. Napagtanto na hindi niya kayang buhatin itong mag-isa, sinabihan niya ang natitirang miyembro ng grupo na mag-isip ng ibang paraan. Iminungkahi ni Amy na humingi sila ng tulong sa mga tagamay na naghihintay sa ibaba. Iginiit ni Jeff na ito ay mapanganib, ngunit ang desperado na si Amy ay nagpasya siya na subukan ito. Habang pababa siya, sinundan siya ni Jeff, nakita sila ng Mayan na agad silang hinawakan ng mga Mayan sa mga puntong nakatutok ang baril, inutusan silang bumalik. Sinubukan ng mag-asawa na ipaliwanag ang kanilang kalagayan, ngunit tumanggi ang mga taga na tulungan sila. Medyo galit na naghagi si Amy ng isang kumpol ng mga baging, na tumama sa isang batang lalaki, nakakaibang nag-aalala sa mga taga-nayon. Habang lumilingon sila sa batang lalaki, kumikilos na parang hindi na siya tinamaan. Sinubukan ng huli na ipaliwanag na siya ay inusente, ngunit ang mga taga-nayon ay hindi nakinig at walang awang pinagbabaril siya hanggang sa mamatay. Ang takot na takot na sina Jeff at Amy ay umatras pabalik sa kanilang mga kaibigan. Napagtanto sa kanila ng insidente na ang mga Mayan ay natatakot sa mga baging, at hindi nila ito pinababayaan dahil lahat sila ay nahawakan na ang mga. Ito, ang grupo pagkatapos ay makabuo ng isa pang ideya. Gumagawa sila ng pansamantalang stretcher para iangat si Matthew ng isang metro, ipinadala sa baras para tulungan si Stacy, at ikarga si Matthew sa stretcher. Ang dalawang babae kahit papaano ay nagkarga si Matthew bago sila sinabihan ng mga lalaki. Sa kalaunan, lahat sila ay bumalik sa ibabaw, si Jeff ay bilang isang pre-med student, ay sinuri si Matias at natukoy ang kanyang kondisyon ay kritikal. Salamat kay Jeff, nang maglaon, habang hinahalukay ang mga gamit ni Dimitri, natuklasan ni Jeff ang kanyang flight ticket na naka-schedule para sa susunod na araw. Pagkatapos ay sinabi niya sa mga miyembro ng grupo na malapit ng mapansin ng mga kaibigan ni Dimitri ang kanyang pagkawala, pagkatapos ay hahanapin siya. Nagtataka si Amy kung paano nila malalaman ang kanilang kinaroroonan, kung saan tumugon si Jeff na ang mga kaibigan ni Dimitri ay may kopya ng mapa sa kanilang lokasyon. Sa pag-asang ito, matutulog ang grupo sa tolda. Sa kasamaang palad, ang mga kakaibang bagay ay nagsisimulang mangyari sa gabing iyon. Nang magising si Stacy kinaumagahan, natakot siya nang makita ang isang lambot ng mga baging na gumapang sa sugat sa kanyang bintik. Agad nilang tinawagan si Jeff para tingnan, habang si Amy naman ay pumunta para tingnan ang pinagpapawisan na si Matthew. Pagkalipas ng ilang segundo, nagsimula siyang sumigaw ng tulong. Ang natitirang mga miyembro ay nagmamadaling lumabas, nakatagpo sila ng isang mabangis na site. Ang mga baging ay nakabalot sa kanilang sarili, si Matthew ay mas maigsing mga binti at kinakain ito hanggang sa buto na lang ang natira. Sinubukan ni Jeff na tanggalin ang mga baging, ngunit hindi ito nagtagumpay sa pagtanggal. Hindi nagtagal ay narinig muli ang pagtunog ng telepono mula sa kailaliman ng baras. Ngayong mas desperado na silang makatakas, nagpasya siya sina Stacy at Amy na bumaba muli para hanapin ang telepono, na dapat nilang itong sunggaban sa unang pagkakataon. Gamit ang mga handmade na sulo, sinimulan ng dalawang babae ang kanilang misyon. Dumaan sila sa isang makitid na landas at nakarating sa isang maliit na silid na parang istruktura na natatakpan ng mga baging. Habang tumitingin sila sa paligid, nagulat sila sa bangkay ng isang batang arkeologo. May nakita silang sirang telepono sa kanyang kamay, ngunit hindi ito ang nagriring. Marahil ito ay gumagana pa din. Ilang sandali pa, naagaw ang atensyon ni Amy ng isa sa mga pulang bulaklak sa gitna ng mga baging. Habang papalapit siya rito, natuklasan niya ang isang nakakagulat na paghahayag. Ang mga halaman ang muling nililikan ng mga tunog ng ring sa pamamagitan ng pag-vibrate ng kanilang mga stamen. Nang nagpapatuloy na hinawakan ni Amy ang bulaklak dahil sa pag-usisa, ngunit ang mga baging ay biglang nagalit at inaatake sila. Sa isang estado ng gulat, ang mga batang babae ay tumakbo palabas ng silid at pinamamahalaang makalabas sa baras, makitid na umiiwas sa mga baging, kumapit pabalik sa ibabaw. Ipinagtapat ni Amy ang lahat ng nakita niya sa loob. Hinihimok niya ang grupo na umalis kaagad, dahil naniniwala siyang ikin quarantine sila sa anumang kasamaang nakatago sa mga guho. Gayunpaman, ipinaalala sa kanya ni Jeff ang mga armadong taganayon at kahin na maghintay sila ng tulong. Ngunit habang naghihintay, ang kondisyon ni Matthew ay patuloy na lumalala. Pagkatapos ng isa pang inspeksyon, ibinalita ni Jeff ang malungkot na balita. Dahil ang mga binti ni Matthew ay napakabilis ng pagkalat ng impeksyon. Lahat ay may ideya sa simula, ngunit sinabi ni Jeff na si Matthew ay hindi na mabubuhay ng mas matagal sa kalagayan na ito. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, tinawag sila ni Matthew sa isang bulong na boses na Nagsasabi sa kanila na putulin ang kanyang mga binti, at sinabi nilang gawin na lang ito. Pagkatapos nito, pinapasok ang mga babae sa loob ng tent habang ginagawa naman nina Jeff at Eric ang brutal na gawain ng pagputol. Gumagamit muna sila ng bato para mabali ang mga buto at pagkatapos ay putulin ito gamit ang pocket knife. Kasunod nito, inilalagay nila ang mga sugat sa isang heating pan at para huminto sa pagdurugo. Magkayakap sina Stacy at Amy, hawak ang kanilang mga sarili, sinusubukang pigilan ang mga luha. Kapag tapos na, sila ay lumabas para lamang masaksihan ang mga baging na kumukuha ng natitirang laman. Ang mga baging ay malinaw na naghihintay na mamatay silang lahat. Pagsapit ng gabi, natutulog ang dalawang babae sa tolda habang binabantayan ng mga lalaki ang mga taga-nayon. Hindi makatulog, lumabas si Amy para maupo sa tabi ni Eric. Habang nag-uusap sila, nagsimula siyang lumuha sa kanilang patuloy na suliranin, kaya inalok siya ni Eric ng isang nakakaaliw na yakap. Kasabay nito, nagising si Stacy sa tunog ng mistulang humahalinghing, sa pag-aakalang magkasama sina Eric at Amy. Siya ay lumabas ng tolda at inakusahan sila ng pagtataksil. Si Jeff ay tumitingin sa mga taga taganayon sa ibaba, narito ang Kamo Ocean, at tumungo sa itaas. Habang sinusubukan niyang makialam, bumubulala si Stacy, na sinasabing si Amy ay tumabi kay Matthew kung hindi niya ito pinigilan kanina. Habang nagtatalo ang apat, sinakal ng mga baging ang paralisadong si Matthew, na nagresulta sa kanyang pagkamatay. Kinaumagahan, umupo si na Jeff at Amy sa tuktok ng bundok, pinapanood ang pagsikat ng araw. Mukhang naresolba na nila ang kaguluhan kagabi, sa sandaling iyon, ipinatawag sila ni Eric at kung saan ipinakita sa kanila ni Amy ang mga baging na gumagapang sa ilalim ng kanyang balat na parang mga ahas. Nang maramdaman ang pagkaapurahan ng sitwasyon, ginamit ni Jeff ang kanyang pocket knife para tanggalin ang baging sa kanyang binti at pagkatapos ay nilagyan siya ng bandage sa abot ng kanyang makakaya. Pero pagkatapos nito, nararamdaman pa rin ni Stacy na may higit pa sa loob niya at gusto niya itong ilabas. Yung iba, pinagbabawalan siya na imagination lang daw niya iyon. Gayunpaman, ang kanilang palagay ay nagpapatunay na mali, dahil napansin nila ang isang kislap ng isa pang gumagalaw na baging sa kanyang nuo. Sa kabila nito, itinago nila ito kay Stacy at iminumungkahi na magpahinga silang lahat ng ilang oras. Habang natutulog ang mga miyembro ng grupo, lumabas si Stacy sa tent at sinimulang putulin ang sarili sa pagtatangkang tanggalin ang mga baging. Ilang sandali pa ay lumabas na ang iba para hanapin ang isang hysterical na si Stacy na nababalot ng bukas na mga sugat. Sinubukan ni Eric na kumalma, ngunit na flush niya ang kutsilyo at aksidenteng nasaksak siya sa dibdib, na nagresulta sa kanyang kamatayan. Habang sinusubukang pigilan siya ng mga natitirang miyembro, hinayla nila ay may mga baging sa loob ni Eric. Si Stacy ay naluluha na sa sakit at pagsisisi, na nagmakaawa sa kanila na patayin na lang siya. Nagaatubili si Jeff at inilabas niya siya sa kanyang paghihirap. Kasunod nito, gumawa ng plano si Jeff para makatakas sila ng kanyang kasintahan. Ipinaliwanag niya na gagawa siya ng diversion sa ibaba, na natatagal siya ng ilang oras. Kasunod nito, pinahira niya ang dugo ni Stacy sa buong katawan niya at dinala sa ilalim. Inihiga niya siya sa lupa, nagpapanggap na patay na siya. Siya pagkatapos ay nag na berates ang mga isip, na inilalayo ang kanilang atensyon mula kay Amy. Sa pagpapatuloy niya, tumayo si Amy at tumakbo patungo sa abandonadong jeep ni Heinrich, ngunit hinabol siya ni Dimitri. Samantala, binarin si Jeff na may ilang mga pagkakamali, bago siya. Tapusin ang matandang pinuno ng isang bala. Tumakbo si Amy ng mabilis hanggat kaya niya, umiiwas sa ilang mga araw. Sa proseso, kahit papaano ay naabot niya ang jeep na kayang lumayo ng mabilis bago siya maabyutin ng mga mayan. Ngunit habang siya tumatakbo palayo, bigla niyang naramdaman ang isang baging na gumagapang sa kanyang mukha. Sa huling eksena, nakita ang dalawang kaibigang na si Griego at Dimitri na naglalakad sa kakahuyan at umakyat sa templo na nakita niya. Mag-subscribe para sa higit pang mga video tulad nito, i-on at i-click ang notification bell button. Maraming salamat sa panonood.